Kalaboso ang 37 anyos na lalaki matapos mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa barangay Balauhit, Malasiki, Pangasinan. Kinilala ang sospek na residente rin ng nasabing bayan. Nasabat sa sospek ang 5 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na tumitimbang na mahigit 36 na gramo na may standard drug price na 249,872 pesos. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa regional top priority target dahil sa mga illegal na aktibidad nito. Ito po ay nakakategorize na isang regional priority target po natin, sir, sa Police Regional Office 1, sir. Bago po tayo nag-conduct ng operation, sir, siya po ay sumailalim po sa test buy operation po natin na kung saan siya po ay under surveillance at nakising po natin ng ating mga operatiba bago po siya inoperate ng araw na yon. Ang kanyang pinagkukuhanan po ng drugs ay dito rin po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Nasa kustodiya ngayon ng Malasiki Police Station ng sospek na wala pang pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pinaigting na operasyon laban po sa illegal na droga. Sapagkat tayo po ay naniniwala, sir, na ito po ay salot sa ating lipunan na dapat na tanggalin po natin dito sa ating lipunan, sir. At hinihikayat po natin ang ating mga mamamayan po dito sa ating lalawigan na sana po ay makipagtulungan po tayo sa ating kapulisan. Kung mayroon po kayong nakikita o nararamdaman ng mga kahinahinalang mga tao sa inyong lugar, mag-report lamang po kayo sa mga pinakamalapit na impilan ng pulisya dito po sa ating lalawigan. Lester Narag, Balitang, Solid North.